Magandang araw po sa ating lahat. Right now, meron tayong apat na problems to solve about efficiency of DC motors. Madaming mas complicated problems compared po dito, kaya mag-sample tayo ngayon ng mga problems for practice. Ang advice ko po after watching this video, gaya ng ginagawa namin dati ng mga classmates ko noong college, that's way back 1999 to 2004, Kinokopya namin ang mga problems, then we try to solve it on our own. And iti-check namin kung tama kami ng nakuhang sagot. Isa pang ginagawa namin noon, we change the given values at isosolve namin at titignan namin kung pare-pareho kami ng nakuhang sagot. In that way, mas napapractice kami. So let's proceed with our first problem. At rated load, the rotational losses, iron losses plus mechanical losses of a 240 volts shunt motor are 865 watts. The field resistance is 92 ohms and the armature circuit resistance is 0.12 ohm. The rated motor current is 140 amperes. Determine the field copper losses, armature copper losses, and the efficiency of the motor. Kunin muna natin yung mga given values dito. Yung rotational losses or stray losses, that is 865 watts. Ang kanyang terminal voltage is 240 volts. Field resistance or RSH is 92 ohms. Armature circuit resistance is 0.12 ohm. The rated motor current that is line current is 140 amperes. Papasok ang line current. Ang hinahanap natin, field copper losses that is PSH, armature copper losses PA and the efficiency of the motor. After po nating malaman ang mga required sa mga problems, isulat natin ang mga formula na gagamitin para sa mga ito. May mga certain unknowns na hindi lang iisang formula ang pwedeng gamitin, kaya dapat alam natin ang mga ito. Anyway, going back to our problem, ang formula ng PSH is ISH squared times RSH. Although pwede rin po natin gamitin yung VSH squared Divide this by RSH. Both from the power formula. Ang PA, IA squared times RA. At ang efficiency is power output divided by the power input times 100%. percent Although for this problem, meron tayong mga given na rotational losses. At kukunin din natin yung field copper losses and armature copper losses. Meaning, ang formula na gagamitin natin for the efficiency is power output divided by power output plus power losses times 100%. In this way, dahil naisulat natin yung formula na gagamitin natin sa mga ito, malalaman natin kung ano pa yung mga kinakailangan nating kunin para dito. Pwede nating unahin yung PSH. Using this formula, Makukuha natin kaagad kung ano yung field copper losses. Solve natin. VSH is squared all over RSH. Take note yung VSH po dito since this is a shunt motor that is equivalent to the terminal voltage which is 240 volts. Divide natin ito ng 92 ohms meron tayong 626.087 watts. Pwede pa rin naman natin gamitin itong formula na ito, pero ang gagawin muna natin, kukunin natin yung value ng ISH. In order to do that, ISH equals VSH over RSH. Again, This is equivalent to the terminal voltage, 240 volts, divide this by 92 ohms, will give us 2.609 amperes. Using this formula, PSH equals ISH squared times RSH equals 2.609 amperes squared times. 92 ohms. Check natin kung pareho yung makukuha natin dito sa naunang formula na ginamit natin. 626.233 watts. Meron silang konting discrepancy. Kung ang gagamitin nating value, yung na-rounded off na value dito sa ISH. Dahil kung dito sa calculator natin, 240 divided by 92, ang ibibigay na value nito sa atin ay 2.608695652. Kung yun ang directly na square natin, gamit ang formula na ito, na hindi na natin i-round off yung value na nakuha na sa calculator into 2.609, multiply natin ito ng 92 ohms, ang makukuha nating sagot ay pareho po dito sa 626.087 watts. Dahil kung kukunin natin yung error dito sa dalawang values na nakuha natin, 626.233 minus 626.087, meron silang discrepancy na 0.146 watts only. Na maliit na value yun as compared with 600 plus na watts. Kayong percent error ng dalawang values na ito, ay napaka-liit lang po noon. Anyway, tuloy nating i itong problem na ito. Kunin naman natin ngayon yung armature copper losses. Again, ang formula natin is uh, Ia squared times Ra. Meron na tayo ng Ra, that is 0.12. Kukunin natin ngayon yung armature current. Para makuha natin yan, maglagay tayo dito ng node. Let's say that is node A. This is IA and this is ISH. KCL at node A, summation of current in equals summation of current out. Ang pumapasok na kuryente dito is IL only. At ang lumalabas ng mga kuryente, we have IA and ISH. Ang hinahanap natin, yung value ng IA. Kaya yung ISH, transpose natin ito sa kabila. Kaya meron tayong IA is equal to IL minus DISH. Ngayon nakuha na natin yung value ng ISH kanina at meron din tayong value ng IL dito, 140. So 140 amperes minus 2.609 amperes ito ay 137.391 amperes na pwede na natin i-substitute sa formula dito. PA equals 137.391 amperes squared multiplied that by 0.12. 0.12. Two thousand 265.154 watts in finding the efficiency of the motor again that is power output divided by the power input times 100% ngunit magagamit ba natin itong formula na ito since kung tutuusin ang meron tayo dito na pwede nating makompute is the power input at wala pa tayo nung power output dahil dito sa problem para makompute natin yung power input that is equivalent to the terminal voltage multiplied that by the line current which is 240 volts times 140 amperes. This is 33,600 watts. Ngayon, paano natin kukunin naman yung power output dito. Take note na ang power input is also equivalent to the power output plus the power losses. Nakuha na natin yung power input at sa power losses naman, pwede nating makuha yan yung summation ng power losses dito na stray losses, shunt field copper losses and the armature copper losses. Kaya pwede natin makuha yung value ng power output. In order to do that, i-transpose natin itong power losses sa kabila. Magkakaroon tayo ng formula for the power output as equivalent to power input minus the power losses. Power output equals yung power input is 33,600 watts minus yung total power losses is the summation of the stray losses, shunt field losses, and armature copper losses. that's 865 watts plus 626.087 watts plus 2,265.154 watts. this is 29,000 843.759 watts. Na pwede na nating i-substitute dito sa formula na ito. Therefore, efficiency equals 29,843.759 watts divide this by 33,600 watts times 100 cancel out yung watts. Sagot natin dito is 88.82%. Next problem, at rated load, a 220 volts shunt motor draws 30 amperes from the line. The armature circuit resistance is 0.12 ohm and the field resistance is 100 ohms. If the rotational losses are 710 watts at full load, what is the efficiency? Armature circuit resistance is 0.12 ohm. Shunt field resistance is 100 ohms. Then yung stray losses or rotational losses equals 710 watts. Ang inaanap natin ngayon yung efficiency. The formula for that is power output all over power input times 100%. Pwede natin kunin yung power input using the formula. The terminal voltage multiplied that by the line current. 220 volts times 30 amperes. Power input 6,600 watts gamit ang formula na ginamit natin kanina. Power output equals power input minus power losses. So, kunin muna natin yung power losses. For shunt motor, yung stray losses plus the armature copper losses and field copper losses. Unahin natin yung PSH equals, gamitin natin ang pinakamadaling formula para dito, VSH squared divide this by RSH. This is 220 volts squared. Divide this by 100 ohms. PSH equals 484 watts. Kunin natin ngayon yung armature copper losses. Formula for that, IA squared times RA. Meron tayong value ng RA, kunin natin yung IA. We have here the IA. Meron din tayo ditong ISH. Maglagay tayo doon ng node. KCL at node A. Summation of current in equals summation of current out. Ang pumapasok, IL. Ang lumalabas, IA plus ISH. Transpose natin ito sa kabila. We have IA equals IL minus I SH. Meron tayong value ng IL. Pwede natin makuha yung ISH using VSH over RSH. Lagay natin yung value IL that is 30 amperes minus VSH na equal sa terminal voltage 220 volts. Divide this by 100 ohms. IA equals 27.8 amperes. Solving for the armature copper loss, PA equals 27.8 amperes squared. Multiply this by that is 0 0.12 ohm. Therefore, This is 92.741 watts. Pwede ngayon natin makuha yung value ng power output using this formula. Power output equals power input which is 6,600 watts minus yung total power losses. Stray losses is 710 plus yung Shanfield copper loss 484 watts plus 92.741 Power output is 5,313.259 watts Substitute na natin dito sa formula percent efficiency

The field resistance is 190 ohm and the armature resistance is 0.22 ohm. Determine the rated line current, armature current and counter EMF at full load. Yung 100 horsepower po dito that is the power output. Na matatagpuan dito sa armature na nilalabas ng shaft ng motor. Terminal voltage is 600 volts. Percent efficiency 85%. Field resistance 190 ohms. Armature circuit resistance is 0.22 ohm. Ang hinahanap natin rated line current IL also the armature current IA and the counter EMF or back EMF para sa line current ang formula na gagamitin natin para sa kanya ay power input equals the terminal voltage multiplied this by the line current ngunit ang hinahanap natin is the IL cross multiply natin ito we have IL equals the power input divide this by the terminal voltage. Ngunit wala pa tayong value ng power input pero pwede nating makuha using this given. Dalang formula ng efficiency equals the power output all over the power input times 100%. Ang kinukuha natin dito is the power input cross multiply Power input equals the power output times 100% divide this by the efficiency. So using this formula, pwede na nating makuha yung power input, i-substitute natin dito para makuha natin yung line current. Power input equals the power output ito i-convert muna natin into watts. There are 746 watts in 1 horsepower. This is 74,600 watts substitute natin dito 74600 watts times 100 percent divide this by the efficiency is given us 85 percent power input is 87764.706 watts substitute natin yung value dito. IL is 87,764.706 watts divide that by the terminal voltage 600 volts. IL equals 146.275 amperes. That is only for the value of the IL. Next, kunin natin yung value ng armature current. To do that, maglagay tayo dito ng node. This is ISH, KCL at node A. Summation current in equals summation current out. IL equals IA plus ISH. Transpose natin yung ISH sa kabila, magiging negative. IA equals IL minus ISH. Nakuha na natin yung value ng IL kanina. In order to determine the value of ISH, meron tayong formula. VSH over RSH. Solve natin yan. We have 146.275 minus Again, VSH equals the terminal voltage, 600 volts. Divide natin yan ng 190 ohms. IA equals 143.117 amperes. Ngayon naman, kunin natin yung counter EMF ng motor. Ilagay natin yung mga positive sa negative ng armature resistance at ng brushes according dun sa direction ng armature current. To solve the counter EMF or back EMF, maglagay tayo dito ng isang loop. Let's say that this is loop X. KVL at loop X, that is, unahin natin dito sa terminal voltage, positive 600 volts, minus IA times RA minus counter EMF EC equals 0. Transpose natin ito sa kabila, magiging positive yan. EC or back EMF or counter EMF 600 Volts minus IA natin is 143.117 amperes times 0.22 at ang value nito ay 568.514 volts. Ngayon, meron naman tayong long shunt compound motor that takes a current of 42 amperes from a 230 volts source. The generator parameters are armature circuit resistance 0.1 ohm, series field resistance 0.2 ohm, and shunt field resistance 50 ohms. If the friction and windage losses amount to 400 watts determine the overall efficiency of the machine. Line current ng motor. This is 42 amperes. Its terminal voltage is 230 volts. Armature circuit resistance is 0.1 ohm. RSE 0.2 ohms. RSH 50 ohms. And yung stray power losses amounts to 400 watts. Ang hinahanap po natin dito is the efficiency, which is the power output over the power input times 100%. Pwede natin makuha yung power input, That is equivalent to the terminal voltage multiplied by the line current. Terminal voltage is 230 volts while the line current is 42 amperes. Power input is 9660 watts. Para makuha natin yung power output using yung formula na ginagamit natin kanina sa mga problems power output equals the power input minus the power losses. Power losses equals the copper losses plus the stray power losses. Since this is a long shunt compound motor, pagdating natin dun sa copper losses, meron tayo nung armature copper loss, shunt field copper loss, and also yung series field copper loss. Madaling makuha yung power loss sa shunt field. That is, PSH equals VSH squared divide this by RSH. Since this is a long shunt compound motor, pansinin natin maigi, yung shunt field is connected in parallel with the terminal voltage Pagdating po sa short shunt compound motor hindi na po equal yung terminal voltage doon sa VSH Pero dito sa long shunt compound motor equal lang po yung VSH sa VT Ito ay 230 volts squared divided by 50 ohms PSH This is 1058 watts Sunod nating kunin yung armature copper loss. For that, the formula is IA squared times RA. Ibig sabihin, dapat nating kunin yung IA. Dito ay merong ISH dahil maglalagay tayo dito ng node A. KCL at node A summation of current in equals summation of current out that is il equals ia plus ish kukunin natin yung ia transpose natin itong ish sa kabila magiging negative ia equals il minus ish meron tayong value ng il that is 42 amperes gamitin natin yung formula ng ISH IL minus VSH over RSH IL is 42 amperes minus 230 volts divide this by 50 ohms IA equals 37.4 amperes na pwede natin i-substitute dito sa formula natin para makuha yung armature copper loss PA equals 37.4 amperes squared multiply this by 0.1 ohm 139.876 watts Ngayon naman kunin natin yung PSE or the series field copper loss PSE equals ISE squared times RSE. Ito yung tumatakbong kuryente doon sa ating series field. That is ISE. Ngunit kung papansinin natin dito sa circuit natin, yung series field sa armature resistances are connected in series. Ibig sabihin, yung value ng ISE is equal to the value of the armature current substitute natin yung value na yun, ISE, which is IA equals 37.4 amperes squared times 0.2 ohm. This is 279.752 watts. Dahil nakuha na natin yung mga losses dito, Pwede na natin i yung value ng power output. Power output equals the power input is 9,660 minus all the power losses. Yung sa copper losses, armature copper loss is 139.876 watts. plus psh that is 1058 plus pse 279.752 watts plus yung stray power losses which is 400 watts compute natin ito it's equal to 7,782.372 watts. Ngayon, pwede na natin kunin yung efficiency ng machine. Power output, 7,782.372 watts. Divide this by the power input, 9,660 watts times 100%. Sagot dito, 80.56%. Thank you so much sa patience ng panunood ngayon. Alam kong medyo mahaba-haba ng konti ang mga problems natin ngayon. Hopefully meron tayong mga natutunan. Salamat po sa panunood ulit. At maraming salamat po sa ating mga subscribers. Magandang araw po sa ating lahat.